po kuya. Magkano po yung bike na ganyan? 7.5. Ay, ano po naposan yun? Pwede bang bawasan? May discount pa. May discount pa. Di ba naman sagad yun? Hindi pa sagad yun. Ito po, magkano po ito? Mukhang mas maganda yan ah. Pero bawa. Mura. Nag-wholesale po sila. Nag-visit po kasi ako sa mga bike shop dito sa Dagupan eh. Titingin-tingin na ng mga presyo. May vlog natin. 5. Mabawasan din. Bawasan din, may bawas din. So guys, dito sa Templars merchandise, panalo rin. Mabigat. Mabilis siya. Papalitan niya yung van. Ayun. Parang mas ano. Kung na siya, tubeless siya. Tubeless na. Yun lang ano niya. Ganda na, nag-tubeless. Yan yung kwan nila, yung ginagamit sa mga pabrika. Kahit naiwan mo, balikan mo, hindi pa pa-flat. Galing ha. So yun ang advantage mo ng bike na to. Kahit na ano, hindi mapaplat siya. Tigas ng gulong oh. Panalo. Kahit naiwan mo ng buwan yan. What's up guys? Hello mga kapangga. We're here in the boundary of Dagupan City. Today, August 11, we're going to visit one bike shop here in Dagupan. At ito po yung part 2 ng ating bike shop visit here in Dagupan City for our playlist ng bike shop visit in Pangasinan episode 1. So guys, samahan niyo ako. Tara, tingnan natin kung ano yung mga magagandang specs ng mga bikes nila dito sa Dagupan City. Let's go.
available nilang mga bike. Yan po yung bike na ino-offer nila. Crowland. Sir, magkano ba yung Crowland natin? 7.5. Yan guys, ito yung bike na to. Crowland 7.5. Pero may discount pa daw, sabi ni Kuya. May bawas pa. So yung specs niya, yun natin. Pricing, big speed. Ang ganda rin yung pagkakagawa ng decal. Mechanical brakes, no? Mechanical brakes. 3x. Yeah. 7.5 yung price niya. May bawas pa. Ito meron pa rin isa. May anong bike to? Magkano rin to? 6.5, may bawas pa. Okay. Okay din yung tsura niya. Mulang kasi dito kaya tilakpan ng karton yung bike. Ito 6.5, may bawas pa daw. Dito lang yan sa Templars House Bike Shop, located sa Mayombo District, Dagupan City. Ayan. Mga bike din ng pang-kids. Kaya yung mga bike ng pang-kids, pagkano? Ha? Galing ng presyo niya. Mura lang din ang bike ng kids. Ayan guys, mura lang po yung mga bikes dito sa Templars. So meron pa daw discount, makukuha ninyo. Shoutout po kay Kuya, ang mekaniko ng Templars House. Gusto nyo bumili ng murang bike dito po sa Templars House, meron silang mga available na stock. Ayan po. Iba't ibang kulay din yung kanyang kulay. Guys, punta kayo dito sa Templars House, located Mayombo District, Dagupan City.